ng mga nagbabagang balita. Naga City Police Office, naka-full alert kasunod ng rally ng Iglesia ni Cristo sa EDSA. Pagbabawal sa paggamit ng gadget tuwing school hours, muling pinaalala ng DepEd. Kamsur bilang top producer ng vetiver na ginagamit sa paggawa ng pabango, target ni Governor Enrique Villafuerte. Paggamit ng healthy food para sa matibay na ngipin, inirekomenda ng health expert kasabay ng pag-obserba ng Nutrition Month. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Kasunod ng nangyaring rally ng Iglesia ni Cristo o INC sa EDSA na extended hanggang ngayon, naka-full alert ang Naga City Police Office at minumonitor kung may kahalintulad na rally sa lungsod. Si John Amador sa detalye. Ganito ang sitwasyon sa rally ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o INC sa bahagi ng EDSA kahapon June 30. May punto pang nagkainitan ng mga rallyista at kapulisan. Extended hanggang ngayong araw ang rally ng Iglesia ni Cristo bilang protesta sa pamahalaan at pagsuporta sa miyembro nitong si Senador Rodante Marcoleta. Kaugnay niyan, naka-full alert ang buong pwersa ng PNP kasunod ng rally ng Iglesia ni Cristo. Ang Naga City Police nakahanda na ang mga dispersal shield sakaling may kahalintulad na aktibidad sa lungsod. Ang NCPO po ay nakahanda naman at naka-full alert status kami sa mga ganyang pagkakataon na mayroong mga ganyang pagkilos. Automatic po ang PNP ay naka-full alert. At sa PNP po may tinatawag kaming CARE, yung Crowd Management Advance Reactionary Force Engagement, na kung saan sila yung ating contingent if ever mayroong augmentation as need arises. Tiniyak ng Naga City Police na paiiralin ng maximum tolerance ng kapulisan para mapanatiling tahimik ang pagtitipon kung meron man, ngunit wala umano silang namomonitor na nag-uorganisa ng parehong rally. Ever na merong ganing pagkakataon na gagawin, una dapat meron silang permit to rally or permit to assemble. At yan naman natin ay nirespeto natin yan. At of course, maximum tolerance ang ating i-apply. Dahil ang kapulisan ay presente sa mga ganyang pagkakataon upang i-maintain ang peace and order. Wala naman po tayong namomonitor at sana wala namang ganong mangyayari sa ating city. John Amador, CSN. Muling pinaalala ng Department of Education o DepEd ang pagbabawal sa paggamit ng cellphone at iba pang gadget sa mga paaralan tuwing school hours. Regine Buesa detalye. Hindi umano madali para kay Mami Maria na limitahan sa paggamit ng cellphone ang kanyang mga anak. Aniya nakasanayan na ng mga ito ang paggamit ng gadget kaya mahirap na rin silang pigilan. Pero matapos ang magkakasunod na insidente ng karahasan sa ilang paaralan na kinasasangkutan ng mga estudyante, hindi na niya pinagamit ng cellphone ang kanyang mga anak. Nagkatulong din umano ang pagpapatupad ng paaralan ng pagbabawal sa paggamit ng cellphone sa loob ng eskwelahan. Kasi hindi namin sila pinapagamit ng gadget, nagwawala din minsan. Kaya lang nung nasanay na sila, ganun na kinukuha na lang nila ballpen, mas more on lang sila, mga material na lang ng sa pag-aaral. Mas nagiging lang po sila sa pagsusulat, nag-drawing na lang. Kaugnay nito naglabas ang Department of Education ng memorandum na muling pagpapaalala ng pagbabawal sa paggamit ng gadget sa paaralan ng mga school personnel maging mga estudyante tuwing school hours. Layunin nito na gabayan ng mga guro at mga estudyante sa ligtas, responsable at wastong paggamit ng internet at iba pang digital na kagamitan habang patuloy na pinangangalagaan ang kapakanan ng mga mag-aaral. Ang elementary school na ito sa Pili matagal na umanong pinapatupad ang pagbabawal sa pagdala at paggamit ng cellphone sa loob ng paaralan bago pa man maganap ang mga kamakailang insidente. Hindi lang ang mga estudyante ang kanilang pinapaalalahanan, maging mga magulang ay hinihikayat na limitahan ang paggamit ng cellphone ng kanilang mga anak kahit nasa bahay. During my parent orientation, hindi po ako
nakiusap ako talaga sa parents na kung maaari kahit sa bahay, i-do away muna natin ang lahat ng gadgets. Let's go back to the basic of, letting them read using the books. Doon na muna tayo sa basic. Kasi mabuti kung ang paggamit ng gadget ay mamomonitor nila. So yun ang iniiwasan ko na mas Kasi base doon sa, sabi ko nga sa'yo kanina, based on our observation with our learners in the kindergarten, ang cause ng kanilang behavior na hindi namin makontrol are all about the use of gadgets. Ayon sa punong guro, ipinatupad ang hakbang na ito matapos nilang mapansin ang pagbabago sa pag-uugali ng ilang estudyante na pinaniniwalaan nilang may kaugnayan sa labis na paggamit ng mga gadget. Dahil dito taon-taon ng bahagi ng pagpupulong ng mga magulang at mga guro ang paalala ukol sa responsableng paggamit ng cellphone. Aniyang malinaw ang naging bunga ng hakbang na ito. Mas naging disiplinado ang mga estudyante, mas nakatutok sa mga aralin at mas aktibo na rin sa mga gawain sa loob ng silid-aralan. A bit. Hindi pa kasi masyado, 'di ba, na hindi pa namin alam kung talagang yung mga magulang ay talagang intoto naman doon sa sinumpa nila na okay, hindi na po namin pagagamitin. Pero based on reading, may improvement kami. Like for instance, in one of our class, yung nag-graduate sa amin ng grade 6, majority of them are in the grade level of grade 6. So, hindi kumbaga sa talagang inano namin yung paggamit ng gadget sa kanila na kung maaari, books muna tayo, magbasa muna tayo. Maganda yung naging effect. So, that's why, yun ang focus namin dito sa school. Talagang babalik kami doon sa dati na talagang books muna. Regine Boy, CSN. Magdaragdag pa ang Sagip Kalikasan Task Force ng checkpoint area kasunod ng pagkakasabat sa 2 truck sa Sipocot, Camarines Sur mula Lupi na may kargang mga boulders. Nadiskubre ng Sagip Kalikasan Task Force na walang kaukulang permit ang 2 truck. Si Sam Alano sa detalye. Mas pahigpitin pa ng Sagip Kalikasan Task Force ang kanilang mga operasyon laban sa iligal na pagbiyahe ng mga mineral products sa Camarines Sur. Ito'y matapos masabat ang 2 dump truck na may kargang mga boulders sa Barangay Kalagbangan, Sipocot nitong June 26. Ayon sa SKTF, nanggaling pa sa bayan ng Lupi River ang mga boulders na tinatayang tig-4 na cubic meter ang karga bawat sasakyan. Ngunit nang hingian ng mga kinakaukulang dokumento ang mga driver, nabigo ang mga ito na magpakita ng mga permit na nagpapatunay na legal ang pagbiyahe nila ng mga naturang aggregates na malinaw na pagbalga sa Section 26 na Provincial Ordinance No. 24 na inamyandahan ng Provincial Ordinance No. 30 at Ordinance No. 16 Series of 2017. Dahil dito, agad na kinumpiska ang 2 dump truck at dinala sa tanggapan ng Sagip Kalikasan Task Force para sa karagdagan investigasyon at kaukulang disposisyon. Nagkaroon po kami ng investigation sa area na yun nga, mayroon nga po mga nag-illegal. So nagpagkaroon po kami ng checkpoint within the Sipocot and then Lupi and the Gallego. So after na mag-conduct ng checkpoint at ng roving area, meron po kami na naaktuhan na nagbibiyahe na which is na from the river ng Lupi. Kasunod nito, magdaragdag pa ng mga checkpoint ang SKTF sa mga strategikong lugar sa lalawigan upang mas paigtingin ang pagbabantay laban sa illegal na pagbiyahe ng mga kakulangang permit. Paalala rin ng task force sa mga transporter and quarry operators na sigurado may kumpletong kaukulang dokumento bago magbiyahe upang makaiwas sa kumpiskasyon at posibleng paghaharap sa kaso. Sam Alano, CSN. Nasa 2,000 pesos na benta ang natangay sa isang tindahan sa Naga City matapos looban na hindi pa nakikilalang sospek. Si John Amador sa detalye. Aabot sa 2,000 na pera ang natangay sa isang tindahan matapos looban ng hindi pa nakikilalang sospek sa barangay San Isidro, Naga City madaling araw nitong Lunes, June 30. Ayon sa Naga City Police, itinali pa ng sospek ang extension wire sa doorknob ng bahay na kanyang nilooban para hindi makalabas at mabisto ang kanyang ginawang krimen. May isang alleged na isang tindahan sa barangay San Isidro dito sa aming area of responsibility na
pinasok at inakawan ng more or less 2,000 pesos. So, bali po, pinarespondihan po natin yun sa ating mga personnel kasama yung Thief and Robbery Unit para magsagawa ng pagsisiyasat doon sa lugar. Ngunit sa pag-iimbestiga ay ayaw nang magpatuloy ng isang nitong complainant na pagpatuloy pa yung pagko-complain or pag-iimbestiga at ayaw nga dito magpa-record sa aming himpilan. So nandun yung ating pagsusumikap sa backtracking para ma-identify itong suspitsado sa pagnanakaw dito sa isang tindahan ng complainant. Para mapigilan din po yung mga iba pang kahalintulad nitong insidente. Patuloy pang tinutugis ng mga otoridad ang sospek sa insidente. Nananawagan rin ang mga ito na makipagtulungan at kooperasyon sa mga otoridad para masampahan ng kaso ang nasa likod ng krimen. Yun po yung ating panawagan sa mga residente dito sa nasasakupan natin na palagi pong makipag-ugnayan at makikooperate kung may kahalintulad mang ganitong pangyayari sa aming himpilan para po makapag-imbestiga po kami ng maayos at tama para po ma-identify natin yung suspitsado dito. Kung nagkakaroon po ito ng disadvantage kasi yung suspect po dito, katulad nito na nai po sa Facebook na nagiging aware po yung suspect para maging alerto siya at hindi po siya lumantad. Doon po nagkakaroon tayo ng pahirapan sa pag-identify at pag-backtracking sa suspitsado. Kami pong mga pulis dito sa Police Station 4 ay gagampanan po namin ang aming trabaho para ma-identify po yan na suspitsado dyan sa pagluloob dyan sa isang tindahan sa Barangay San Isidro. Jan Amador, CSN. Sa paglulunsad ng pinakamalaking vetiver plantation at distillery sa Del Gallego, Camarines Sur, target ngayon ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte na maging top producer ng naturang produkto na ginagamit sa paggawa ng pabango. Si Jem Garcia sa detalye. Sa malaking taniman na ito sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur, ang tinuturing na pinakamalaking vetiver plantation. Ang halamang ito ay isa sa mga pangunahing sangkap sa paggawa ng pabango. Ang bayan ng Del Gallego ay mayroong malawak na taniman ng vetiver kung saan may sukat itong 1,000 ektaryo. Gagamitin ito sa produksyon ng pinakamalaking vetiver plantation at distillery na itinatawag na Vetiver Filipina. Maliban sa plantation ay mayroon ring distillery sa lugar para sa one-stop shop na pagpoproseso ng produkto mula sa farming to processing. Ayon kay Governor Elray Villafuerte, ilulunsad at sisimula ng operasyon ng nasabing plantasyon sa buwan ng Agosto kung saan magkakaroon ito ng malakihang produksyon ng premium essential oils na maaaring gamitin sa global fragrance market. Operate yan by August, no? So dadating dyan si Secretary Kiko to inaugurate. Malaking bagay yan, magiging global product yan, may demand for export. Hindi kalaing na dating idle land, isang lupa na wala namang production, ngayon mag-export na. Libo-libo po ang mga tao may employ, million na revenues ma-generate para sa gobyerno, sa Del Gallego, munisipyo, sa barangay, sa probinsya. At ang importante, makikilala po ang CAMSUR as a source of vetiver in the world. Ang programang ito ay sinimulan sa pagtutulungan ng IBA Botanicals at Provincial Government ng Camarines Sur. Layunin rin ng pamahalaang panlalawigan na maging top producer ng vetiver ang bayan na maaaring makapagbigay ng libo-libong trabaho at kita sa mga residente. Jem Garcia, CSN. Samantala ngayong Nutrition Month, inirekomenda ng health expert mula sa PHO CAMSUR na kumain ng masusustansyang pagkain na mapapatibay lalo na ng ngipin. Si Sam Alano sa detalye. Sa pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong Hulyo, alinsunod yan sa Presidential Proclamation No. 491. Kaugnay niyan, hinihikayat ng health expert mula sa PHO CAMSUR ang publiko na unahin ang pagkain ng masusustansyang pagkain upang mapanatiling malusog hindi lamang ang pangangatawan kundi pati ang mga ngipin. Masakit po kasi yung ngipin ko, kaya kinagabot ko. Kaya nag-decide ako pumunta dito sa Bicol, sa Capito para gabutin yung yung ngipin kong sa wisdom tooth. Papasalamat ako kay Gov ta magabutan ako ng ngipon,
na libre. Masalamat sa iya. Malaking bahagi ng pagpapanatili na malusog ang ngipin ang tamang nutrisyon. Ipiniliwanag nito ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa calcium, vitamin D at gulay ay nakakatulong hindi lang sa pagpapalusog ng katawan, pati na rin sa pagpapatibay ng ngipin. Ang Nutrition Month is tungkol sa health natin. Kasi kung mga masira ang mga ngipin nila, maapektuhan yung heart nila. Tapos kung dapat kumain sila ng gulay, yung mga sa calcium, ng gulay, yung mga tamang pagkain. Tapos basta kada kain magsisipilyo para naalagaan ang mga ngipin. Samantala, muling pinapaalalahanan ng mga health expert ang publiko na gawing bahagi ng araw-araw na pamumuhay ang wastong pagkain at maayos na oral hygiene upang mapanatili ang malusog na pangangatawan at ngiti. Sa Provincial Capital Clinic, may alok na libreng dental service mula sa tooth extraction, cleaning, restoration at iba pa. Sam Alano, CSN. Pagsilbihan ang komunidad at give back sa mga magulang. Yan ang mensahe ni Councilor Governor El Rey Villafuerte sa mga nagsipagtapos na estudyante ng Baaw Community College. Si Jem Garcia sa detalye. Halos 5 taon na ang lumipas nang pumanaw ang ama ni Cecil dahil sa kidney failure. Kaya mula nang yumao ang kanilang padre de pamilya, mag-isa nang itinaguyod ng kanilang ina ang pag-aaral nilang magkakapatid. Gipit man sa pinansyal at mahirap ang buhay, ay pilit pa ring nagpursige si Cecil na matapos ang kanyang pag-aaral sa kursong secondary education, major in English. Sobrang hirap po na nakikita ko po kung gano'n nahihirapan si mama na itaguyod kami kasi 3 po kayo magkakapatid and ako po yung panganay. So need po mag-stop nung ikalawa na kapatid ko para po makagraduate ako since supposedly college na rin po siya ngayong taon. Kaso lang po, since graduating ako, hindi kaya ni mama yung gastos. Agaw pansin si Cecil dahil sa dala niyang picture frame ng kanyang ama na isa umano sa kanyang mga naging inspirasyon para magpursige sa pag-aaral. My mom, na solo parent na po kasi po yung papa ko hindi na po siya help when I was, I think po in grade 12. Kasi po nawala na siya dahil sa sakit na kidney failure. So yung mom ko na lang po yung nagtataguyod sa amin. Pero at the same time po, super proud po ako kasi kahit na po yung mom ko lang yung yung nagtatrabaho for us, nakapagtapos pa rin po ako ng pag-aaral. And also, proud din po ako kasi andito po yung alam ko po sa sarili ko na ginagabayan po ako ng papa ko. Para naman kay Claudette, mahirap umano ang 4 na taon niya sa kolehiyo dahil na rin sa problemang pinansyal na madalas suliranin ng mga kagaya nilang eskolar. As a student talaga, pinaka number 1 is yung financial problem. Kasi hindi naman kami mayaman, may times nagtitipid, minsan iisipin mo lang kumain lang ng pansit para lang maitawid yung maghapon. Ilan lamang sina Cecil at Claudette sa nasa 2,000 graduates mula sa Baaw Community College o BCC na nakapagtapos sa kani-kanilang kurso nitong June 29 at 30 sa Fuerte Camsur Sports Complex. Commencement speaker sa pagtatapos ng mga mag-aaral ng BCC si Camsur Governor El Rey Villafuerte kung saan binigyang diin nito sa kanyang mensahe sa mga bagong graduate na magsilbi bilang inspirasyon upang gumawa ng kabutihan sa kanilang komunidad at isipin lalo na ang mga sakripisyo ng kanilang pamilya. Congratulations sa ating mga graduates. Pasalamatan nila ang kanilang mga magulang na nagsakripisyo para makatapos, sa mga teachers. Ito, beginning pa lang ng kanilang journey to a better life. Balang araw, magkakaroon silang pamilya. Pero ngayon, dapat magpursige sila para makatulong sa kanilang pamilya. Sa kanila yan, no? Kung gusto nilang tumulong. Pero siyempre, priority nila makatulong sa pamilya. At kung makatulong sa komunidad, malaking bagay. Naging malaking tulong din ang institusyon ng Baaw Community College para sa mga kabataang nais mag-aral nang wala nang iniisip pang babayaran. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng BCC graduates sa programa ng pamahalaang panlalawigan. Una po, thank you po sa ating governor po kasi sa pagbibigay po lang sa atin ng libreng pag-aaral, mga scholars,
And then of course, yung mga assistance na nakukuha ko po. And thank you din po sa BCC kasi po, sila po yung naging tahanan ko for 4 years. Sila po yung naging sandigan ko po. Kahit po madaming mga pinagdadaanan. Super laking tulong po ng BCC na renovate nila Gov para po sa mga students. Kagaya ko na may single parent lang po yung tumataguyod. Samantala, sinigurado naman ni Governor Elray Villaferte ang patuloy na pagpapalakas at pagpapadami ng mga community colleges sa lahat ng bayan sa probinsya ng Camarines Sur. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.